Sir, ano lang, di ko alam kung natanong na sa inyo before, do you agree that there is a transportation crisis? O, ano mang ibig nila sabihin ng transportation crisis? Ang nakikita ko lang traffic, hindi yung transportation. May transportation naman. Kakasakay naman tayo lahat. Mass transport. Ang quote pala, sir, is mass transport crisis. So as Hindi far ba nandiyan pa naman yung tatlong LRT ba yan? No, nabasa ko yung paliwanag niya. Dati halos araw-araw, nagbabag daw. Ngayon daw, once a week na lang. So may laki daw improvement. And that's good, once a week na lang. Aba, kung araw-araw, tapos ngayon once a week, di laki nga improvement. Okay. So you don't agree, sir, na meron tayong mass transport? Oo nga namang wala pa. Wala pa? Wala. Kasi nga, nakakarating pa naman yung mga dapat makarating sa kanilang papuntahan. Kailan ang tanong? So, for you, May okay solusyon yun. naman doon. If you want to arrive early in your destination, then you go there earlier.